nagastos namin nasa 24,000 yen. Sushi! Yum, yum, yum! Hi guys, this is your Mommy Kat and welcome back to my channel. Today is our second day here in Japan and we are currently in Osaka at papunta naman tayo ngayon sa Kyoto. So ang gagawin natin ngayon ay sasakay tayo sa Midosoji Line papuntang Osaka Shinkansen Station. Then from there, we'll take the Shinkansen papunta sa Kyoto. Okay, so let's go! Hi guys, nandito tayo ngayon sa loob ng Shinkansen and it is currently 12:48 in the afternoon at aalis ang train ng 12:51. So, ang total na nagastos namin dito sa Shinkansen ay nasa 24,000 yen. Ilalagay ko na lang sa screen kung magkano yung exact amount. Reserved seats train ang kinuha ko kasi dun sa may non-reserved seats train ay standing na. Kaya itong reserved seats na lang ang in-avail ko. Alright, so it'll take mga 13 to 15 minutes going to Kyoto. Tayo sa AEON Mall. Ay, salamat, makakakain na tayo. Hi guys, so nandito kami ngayon sa AEON Mall, dito sa kanilang food forest, which is their food court. At bumili ako ng Australian Shanghai steak dito sa may Ikinari. Ayan, yung color yellow ang signage. And this is my food. Pareho kami ni Daniel. So, ang Australian Shanghai steak ay 1,200 yen for 130 grams. Then, kumuha din ako ng rice at Coca-Cola. So, ang total ko ay 1,620 para sa set na ito. Ito naman ang pagkain ng asawa ko. Yan ang dipping ramen. Tapos kumuha din siya ng fried rice. How much is all of that, Dad? 1-2. 1-2 lahat? Without the drink. Without the drinks. How do you like the steak? Okay ba? How about you, anak? Sarap food mo. Anong food kinuha mo? Bulgogi. And how much did all of it cost? 190 with tax. Oh, 990 yen with tax. Okay, so kain na tayo. Alright guys, so tikman na natin. Ayan. May binigay din silang sauce. Ito yung sauce na binigay nila. Tikman muna natin ng on its own. Mapink-pink pa oh. Sarap. Very soft. Very flavorful. Malalasahan mo yung pagka-fatty niya. At saka yung luto niya ay medium rare. So, sarap. Tamang-tama yung pagkaluto niya. Subukan naman natin na may ganito. Yan. Mas masarap pag may sauce.
dito na tayo sa residential area na napakatahimik at napakalinis. At ito ang ating accommodation. Ang BON Kyoto Station. Okay. Okay, room 501, 502, 503, 504. Okay, so nandito tayo sa room 504 dito sa BON Kyoto Station. And ito ang ating neighborhood. Napakatahimik. Residential area to. Then, ito may train railways. Ayan. Kasi malapit tayo sa station. Ang gaganda ng mga bahay, guys. So, tapos, ayan lang yung AEON Mall. Galing tayo dyan kanina. Dyan tayo nag-lunch. Okay. So, pakita ko na sa inyo ang room. Pasok na tayo. Okay. So, pagpasok nyo, ito ang makikita nyo. Dito sa may left side, nandito ang vacuum cleaner. Then, dito naman sa right side, may paghahangera ng mga damit, coats nyo, lagay ng bags, and your shoes. Kasi bawal na ipasok ang mga sapatos dito sa room dahil carpet at saka gano'n naman ata talaga dito sa Japan. And dito sa may left side, andito ang CR. Of course, the ever favorite Japanese toilet with its magic buttons. Ayan. Then, may lagayan dito. May shelf with extra tissue paper. Then, dito naman sa isang door. Ano meron dito? Oh, andito ang powder room. Yan. So, may sink tayo. May mga cabinets dito. Pwede ba itong? Paano to? Ah, ganito pala. Ayan. So, nandito yung hair blower. Then, toothbrush. Then, ito, may foam soap with royal jelly. Then, ito ang, ayan, switch ng ilaw. Kailangan natin yan pag magme-makeup. Then, dito naman ay ang bathtub. Ayan. Very nice. Ang sarap mag-soak sa bathtub na may magnesium salt after a long day of walking. Yan yung shower head. Ito, may shelves for your stuff. Then, provided na rin ang shampoo, conditioner, and body soap. And merong stool dito. Ayan. Okay. So, dito naman sa my right side, meron silang induction stove. Yan, may gunting na rin. May provided na mga paso. May sink. Then, what's this? Dito yung mga ibang kitchen utensils like fork, spoon, knife, ladle. Yan, may knife din dyan. Then, dito sa kabila, dito naman yung mga pots and pans at mga plates. So, kompleto na siya dito, guys. Then, may sink. Provided na rin ang dish soap and sponge. Then, up here, we have storage for your items. Of course, ito yung exhaust ng kitchen para habang nagluluto kayo, masipsip ang usok. Then, ito ang basurahan nila. Ayan, so dito na ilalagay yung burnable or paper, plastic, then bottles and cans over here. Then, may provided na rin na electric kettle, may microwave. Perfect yan kasi bumili tayo ng food sa grocery kanina. Painit na lang natin dyan. May ref. Ayan. Then, ito na yung pinaka main na room.
And so, dito sa my right side, andito ang sofa. Pasensya na kayo, nandiyan na yung mga gamit namin. Then, over here, we have a low table with 2 stools. Ayan, 2 stools. And then my lamp. We have a clock, the remote for the aircon, another trash can. Then, ito na ang 2 double beds. Ayan. So, tamang-tama kasi 4 kami. Then, ito ang TV. So, dito naman, merong lamp. And then, andito ang aircon. And then, meron ano dito? Balcony area. Nice. Ayan. Ito naman ang itsura ng ating neighborhood sa side na ito. It is very quiet and super clean and nice. So, ayan. That's it for the room tour. Ilalagay ko na lang sa screen kung magkano ang binayaran namin dito for this room. Okay. Hi guys. Ano, you like this room? Yeah. Hi guys, wala kami masyadong ginawa today. Ang ginawa lang namin ay nag-lunch sa AEON Mall, which is malapit dito sa BON Kyoto Station. And we also did a Konbini run for tomorrow's breakfast. At nag-grocery din kami for today's dinner. Tomorrow na ang mga sightseeing natin. I'll let you know kung saan kami pupunta tomorrow. But for now, let's do a mini haul. So the first haul that I'm going to show you is a Family Mart haul. Kumuha ako nitong melon pan, which is my favorite bread sa Family Mart. Then of course, hindi mawawala ang favorite naming egg sandwich. Ang asawa ko kumuha naman ng lettuce, egg, ham, and cucumber sandwich. Yung egg sandwich pala costs 298 yen. Then yung lettuce, egg, ham, and cucumber costs 286 yen. 138 yen itong melon pan. Then, kumuha din sila nitong favorite nilang maple and margarine pancake na 138 yen. Masarap to guys. Paborito ni Bunso at ng asawa ko. We also got 3 pieces of the tuna mayo onigiri. Ang favorite namin ni Yana ito. This one costs 198 yen each. Kumuha ako nitong souffle pudding. Ayan, sarap to guys. Kasi may pudding dito sa ilalim and may parang caramelized sugar here at the bottom. And on top is the souffle. This one costs 338 yen. Si Yana, ang aking panganay, favorite niya itong chocolate chip cookie. Susubukan din namin itong spam musubi. How much is this? 320 yen. Ito, favorite ni Bunso to. Itong, para siyang ice cream pero hindi siya milky. Ang flavor nito ay grapes. And I forgot na how much this is. Wala siyang presyo na nakalagay. Kumuha din sila ng match. Ano to, Dad? Ikaw kumuha nito? Lemon soda? Yes. Oh, so, lemon soda ito. Ipa-partner niya yung lemon soda dito sa sake na kinuha niya. Magka-partner itong tatlo. Kumuha din si Bunso ng favorite niyang Fami Chiki. Ayan, spicy ba to anak? Spicy na Fami Chiki. And ano pa ba? Oh, ito, first time namin matatry ito tomorrow. Egg siya na binabad or minarinade. It's called seasoned soft-boiled eggs. Masarap daw to, sabi ng bayaw ng aking asawa. Of course, merong mintia ulit. So, kada Konbini run, kumukuha ako ng isang mintia. Kasi I always like to get these to bring back to the Philippines. Yung ano naman tayo, yung grocery haul natin sa AEON Mall. So, I got this Pilcool. Ayan, ang laki niya. Favorite na rin namin to talaga. Staple namin yan dito sa Japan. Coke Zero. At kumuha ako ng 2 beer. Isang Kirin beer. And ito, bago to for me. First time ko matatry. Itong The Premium Malts. Ayan.
Ito naman ay ang Ichiran Ramen. Instant siya. Lalagyan mo na lang siya ng hot water. I think this costs 498 yen. Then, ito, lagi namin nakikita to sa mga vlogs and TikToks. Itong coolish. Bale, vanilla ice cream siya inside the pouch. So, very convenient kasi hindi siya makalat kainin. Very easy to consume. Kumuha din tayo ng sushi. Yum, yum, yum. This will be our dinner for tonight. And 880 yen siya. Yum! Sarap nito, guys. Ito naman ay salmon sashimi. Strawberry. Ayan, namiss ko tong strawberry. Ito sushi din to. Ayan, nagsama-sama na sila dito sa gilid. This one costs 2,980 yen. At kumuha ako nitong Repair One na lip balm kasi medyo nagda-dry na ang aking lips dito because of the cold. Then, chopsticks. And of course, wasabi and soy for the sushi. Okay, so tatapusin ko na ang vlog na to dito. I hope you enjoyed it. If you did, please don't forget to thumbs up, leave a comment below, and subscribe to my channel. This is your Mommy Kat, now signing off. Till my next one. Bye, guys! Mwah. Abangan niyo next na Japan vlogs. Bye!